radical, solving additions of radicals. So, pag ganitong examples, number 1, yung radicals na similar. So, pag similar yung radicals, so pwede natin siya add. Kung i-minus daw, pwede natin siya minus. So, since yung sign niya ay positive, so i-add natin siya. 2 plus 7, so 9. So, yung answer ay 9. Number 2, so example, number 2, meron tayo tatlong radical. So, kunin natin yung prime factor siya ng 50. Since 50 ay even number, so mag-divide tayo sa even din. So, 50 divide 2, so magiging 25. So, 25 odd numbers, mag-divide tayo sa odd number din. So, 5. 25 divide 5 ay 5. So, sila ay mga prime numbers na siya. Wala nang factor ito. Even din siya. Add tayo sa, divide tayo ng even number. So, 2. So, that ay 16. So, 16 divide 2 ay 8. 8 divide 2 ay 4. And 4 divide 2 ay 2. Ito, wala na siyang prime factor. So, lahat ng mga pair ito. Pair, pair. Pair and pair. Siya walang pair. Ito may pair, pair. Pagsamahin natin siya. Yung 50, dalawang 5, so pair siya. Tsaka yung isang 2, tsaka yung plus. Tsaka yung 32, dalawa, at yung dalawa. At yung walang pair na 2, at minus 5, 2. So lahat ng mga pair, lalabas natin siya. So 5, ilabas natin siya. May 1 si 2 kasi wala siyang pair. Plus 2, labas natin. Tsaka 2, labas natin. May 1 si 2 na walang pair. Si 5 at 2. Ito, i-multiply natin siya. 5, 2. I-multiply 2 times 2, 4. 2 minus 5. Similar, radical, pwede natin siya add. Similar, similar, similar. So, i-add natin siya. Daw magiging 9. 5 plus 4, so 9. And minus 5. So, magiging 4. So, 4. Square root of 2. This, then, divide tayo sa 2. So, magiging 25. And 25 divide 5. So, magiging 5. So, 8 divide 2. So, magiging 4. 4 divide 2. Magiging 2. And 2. Yung pair, ito pair. Kunin natin siyang pair. Tsaka yung isang walang pair na 2. Minus 5. Ang pair, pair. Tsaka yung walang pair. So lahat ng pair, labas natin. 5. 2 minus 5. Labas yung 2. 2. Since ito 2 times 5 ay 10, 5 times 2 ay 10, so makakancel na siya. Kasi similar siya, radical to. So magiging answer niya ay 0 na. Madaling so, add number siya. So ang divide natin siya add number. So 3. So magiging 21. So ito divide natin siya add number din. So magiging 3 and 7. Kasi wala na siyang divide. Ito mga prime numbers na siya. So even, so mag-add tayo ng even din. Divide tayo ng even. So magiging 28 by 2. So magiging 14. 14 divide 2 ay magiging 7. So wala na siya. At prime number na siya. So ito. Divide natin siya ng 2. Magiging 126. Then, even pa rin to. Pwede siya mag-divide ng 2. 6 divide 2 ay 3. 12 divide 2 ay 63. So, 63 divide siya ng 3. 3 divide 3, 1. 6 divide 3 ay 2. So, 21. Then, 21 divide 3. So, magiging 7. Ito yung mga pair, pair, and pair, pair, and pair, pair. Ito. Yan ang kukunin natin. Yung pair. At yung isang 7 to. Then pair to. So yung 7 plus yung pair to 2.
At saka 3-3.